Dumating na rin finally guys ang LBC. So ito na, hindi ko muna bubuksan. Ano kaya to? Green tea. Kasi diba yung last na haul ko dati, meron ako yung binili na green tea tsaka yung unscented. Mas gusto ko tong green tea kasi simulan na natin yung pag-giveaway natin. Kasi wala na akong time guys na gumawa ng parang separate na video for the giveaway. So hey guys! Welcome back to another vlog. So, I promised myself to finish this vlog. To finish this vlog. Kasi lahat na ata ng vlog, ang dami kong hindi na-upload guys. Kasi hindi ko alam kung paano ko na sila pagdugtong-dugtongin. Tapos ko lang mag-film guys. Ito yung mga film ko. Actually, na-film ko na to dati. Kaso kailangan ko yung intro tsaka outro niya. Ito yung mga Tropicana na mga lip tint na sinad sa akin ni Sis Joyce. Ayan, ito yung pinaka-favorite ko. Itong Strawberry Lush. Tingnan mo naman yung packaging niya, girl. Berry na berry fam. Ayan. Tapos ito. Itong dalawang to. Ito yung pinaka-gusto ko sa lahat. Ito maganda naman sila. Pero siguro ipapamigay ko na lang. Paalam ko muna kay Sis Joyce na ipapamigay ko sa mga nurses sa hospital. Kasi, hindi ko din sila magagamit lahat sayang. Guys, nag-film pala ako kasi nag-vlog ako kasi nakita ko kagabi 5K na tayo. Oh my gosh, hindi ko na na-check yung YouTube ko kasi sobrang busy namin nga sa hospital. So, ayun, 5K na tayo. Thank you so much, guys, sa pagsasubscribe. Hindi na ako tuloy makapuntalit. Guys, thank you so much sa pagsasubscribe din nyo, sa pagtitiwala. Hopefully, meron tayong giveaway. Tingnan pa natin. Kasi, baka mawala pa ako ng isang buwan. Nag-leave na ako sa hospital. Approved na yung leave ko, guys, sa hospital. So, I will be staying in Baguio for 1 month. Walang internet siguro dun. Tingnan ko pati. Magtitingin pa ako ng titirahan ko dun na parang house para dun. Kasi nga, diba, malapit ng exam ko. Guys! Hey guys! Finally, nakapag-upload na din ako ng vlog. And then, so, ang gagawin ko muna tong aking, mga evaluation ko for the staff nurses kasi kailangan na ng supervisor namin. So, I need to pass it tomorrow and then I need to make my off letter pa. Hindi pala yung off letter, parang leave request na siya. Pero approved na siya. Pero kailangan ko pa rin magbigay ng letter for formality, ganun. Ibigay ko sa HR tsaka sa supervisor ko bukas. So, yun yung mga gagawin ko bukas! Dito na ako sa kwarto kakain guys kasi ang lungkot naman dun sa kusina namin. Mag-isa ako kasi dito sa bahay. Tapos yan, nanonood ako ng sino to? Ba't hindi siya makita? Basta yan, si Michelle D. Yan ang honest na pa ako. Tapos guys, evaluation ko. Sobrang dami ko pang hindi natatapos. Pero mga 10 na lang siguro yung hindi ko pa natatapos na i-evaluate na nurses. So, hindi na ako makakapag-edit. Past 11 na guys, di pa ako tapos sa ginagawa ko. Nagko-compute na lang naman ako. Tapos na ako sa evaluation pero yung computation na lang niya yung gagawin ko. So, I'm gonna remove my makeup and I'm currently using this one. This is the Nursina Sensitive. Nakita ko si Miss Anne, ganito din yung ginagamit niya na pang tanggal niya ng makeup niya kapag Pero yun. Naubusin kasi ako ng makeup remover and I can't go to the mall. Wala akong time pumunta doon. Parang, di ko na alam. Siguro pag nag-Baguio na lang ako, doon na lang ako bibili ulit ng makeup remover ko. By the way guys, itong mask pala na to, bigay ito sa akin ni Sis Danalyn. Isa siyang subscriber. Parang, ayan, nanalo siya dati sa isang giveaway natin dito sa YouTube. So, ayun. Kaya, basta, kung napanood nyo na yung whole video ko, alam niyo yung kwento kung bakit siya nagpadala sa akin ng ganito. Hey guys, so I'm ready to go to the hospital. Ilalagay ko na lang sa USB yung aking leave letter, yung request ko para mag-leave. Kasi wala pala akong printer dito. Kinuha ata nila mama ko papuntang Ilocos. Dinala ata sa Ilocos. So, dun ka na lang sa hospital ipiprint. So, I'm gonna go now. Antayin ko pa pala yung LBC. And later on, pag after ko sa hospital, pupunta naman ako sa Rosario, mamamalengke ako ng food kasi magpapatlang kami tomorrow in celebration of the Nurses Week. Tapos isa-serenade namin yung mga patients namin. And then I'm gonna do armpit boxing. Tapos bibili ako ng off lotion, tsaka spray ng lamok kasi ang daming insekto dito.
na kumakagat sa akin, as in medyo nakakadiri na yung skin ko sa dami ng kagat ko. So I need to buy those things, tsaka gamot na rin. While waiting for the LBC naman guys, mag-edit muna ako para hindi sayang yung aking time. Ayan, kasi madami akong dapat i-upload next week. And the LBC is taking so long. Hindi ko alam kung nahanap ba nila tong bahay namin, kasi tinawagan daw nila si mama ko kung ano daw yung nearest landmark na dito na sa bahay namin. Ang hindi ako makapagsalita. Ayun, hindi ko alam kung anong napag-usapan nila, pero taking so long. Hinahabol ko yung HR namin kasi aalis na yun kapag after lunch. Kailangan magmabilis, ganun. Dumating na rin finally guys ang LBC. So ito na, hindi ko muna bubuksan kasi sabi ni Lola ko parang kay Baby Kels ata to. So antayin natin ang batang magbubukas kasi ganado yun lagi na nag-open, di ba? So I'll head on now sa hospital, and yeah, excited na ako magpa-wax ng kilikili ko. I wanted to be free. No shave November, kaya magwa-wax tayo. Hey guys, so I'm back from Rosario, and ang ginawa ko lang doon, nag-grocery ako, pumunta ako sa palengke, tapos bumili ako ng gamot, tapos nagpa-wax ako ng aking gel skills. Magaling yung nag-wax, malinis siya gumawa, in fairness naman sa kanya. Kung malapit lang kayo dito guys, I recommend yung Herbel doon sa Rosario. Doon sa second floor basta sa building siya ng Friendship. Yun, doon ako nagpa-wax. Tapos madami sila doon, body massage, foot spa, lahat ng pwede. May gluta drip din. As usual guys, kapag meron tayong grocery, meron din akong i-share sa inyo, pero eto, hindi lang groceries yung nabili ko sa Friendship. Meron akong 2 bags, and yung isa is from the parang department store nila, and yung isa is from the legit na grocery store. So let's start with this bag muna. I got a headband, dinner, socks na 3 pairs na siya, tapos 30 pesos lang to. Ang cute niya, oh, pink na may dog paw, tapos gray and black, tapos may pink din na paw, tapos ganyan din. Ang cute, white, sobrang cute. 30 pesos lang to guys, and the headband is only 40 pesos. Tapos bumili din ako ng pajama ko kasi nga nilalamok ako guys, as in, tingnan nyo yung paa ko. Medyo medyo nakakaano na to. Tingnan nyo guys. See, look at that. Look at that. Ang dami ko talagang kagat ng ang tawag nito, yung maitim. Hindi ko alam kung anong Tagalog nun eh, basta yun. So bumili ako na ng pajama ko na yung medyo manipis lang. Ito siya, and kinuha ko na siya sa, hindi ko alam kung anong size to, 2X naman yung nakalagay. Siguro extra large. Ganon, kasi gusto ko yung loose lang siya, yung parang pajama talaga. And then I got a blue, and I also got green one. Ayan, kasi ito lang yung may size na kulay. Eh yung iba sobrang laki na. Tapos yung iba, kasya siya sa akin, kaso bitin naman. Eh gusto ko ngayong hanggang dito sana, tapos balak ko mag-socks na lang ako. Guys, bumili din ako doon sa labas ng pharmacy. Bumili ako ng aking off lotion kasi nga ayoko ng ayoko ng malamok. So I got an off lotion, tapos I don't know kung ito nag-work pa to. This is Sebo de Macho. Ayan, skin moisturizer lang naman siya. Kasi guys, nung nagka-chicken pox ako, Sebo de Macho kasi yung ginamit ko, kaya feeling ko effective siya. Kasi nagka-chicken pox ako ng 2 weeks before enrollment ng college. Diba, bongga? Yun. Kaya feeling ko effective to. Lalagyan natin dyan sa mga scars. So naman dito sa bag natin na ito, ay alam nyo naman guys, kapag nag-grocery ako, halos pare-parehas lang yung binibili ko. So, ito naman yung ating bubuksan. So, meron tayo guys dito, pika na sobrang dami na. This is 15 plus 1, free 16 pieces na siya. And, ito kasi yung gustong-gusto ko na kinakape, sinasama sa kape kapag nag-duty ako. And, yun nga, madami siyang laman. Basta gusto ko lang yung texture niya, tsaka yung lasa. And then, meron akong isang pancit canton na chili mansi, and then isang sweet and spicy. Ito lang yung binili ko guys, kasi ayoko na
Kain ako ng maraming noodles. Pero, wait, there's more. May noodles pa dito. Ayoko kumain, pero may noodles pa. Hindi, pang ano lang, pang emergency. O, diba, nag-justify. Meron akong Nissan Cup noodles dito na ganito kalaki in bulalo. And meron din tayo beef na ganyan. Kasi kapag wala lang makainan dun sa hospital, wala na kasi ano yung pinagbibilhan namin ng food. Lumipat na sila ng pwesto. Kaya mahirap kapag PM shift kami walang dinner. And then, of course, I got Rebisco pa din, pang merienda. Ito, gustong-gusto namin to ni Bebe Girls kasi chocolate siya. Meron din tayo, guys, na bida. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng cornic kasi manamis-namis siya. Tapos, meron siyang chili effect. Ayan, may konting hint siya ng anghang. So, perfect siya. Lagyan ng vinegar. Tapos, guys, bumili ulit ako ng Charmy na ito, breathable na ano kaya to? Green tea. Kasi diba yung last na haul ko dati, meron ako yung binili na green tea tsaka yung unscented. Mas gusto ko tong green tea kasi parang fresh yung ano niya. Tapos, yung quality niya guys ng panty liner na to, which is mas mura ito ng way much cheaper than yung sikat na panty liner na parang kasi ganito yung itsura niya Yan. Individually packed din siya. Ganyan din. Parang yung dati kong ginagamit. And this one is way cheaper than that. Malapit na naman ang time of the month natin. Meron ulit akong binili na ito. Syempre yung favorite ko guys na napkin kasi yun, paubos na. Kapag kasi nagme-mens si mama ko tsaka yung kapatid ko, ang stock room nila dito sa kwarto ko. Kaya kailangan kong bumili ng isa pa ulit kasi naubos na. And dahil nga sa lagi akong kinakagat ng mga insekto, bumili na ako ng advanced, muntik ko nang amuyin, ano ba yan? Advanced aerosol na odorless multi-insect killer. Totoo kaya to na odorless? Wala nga siyang amoy, wala nga. So ito guys, yung binili kong mahal kasi nung leading brand. Parang yung ganito kaliit, parang less than 200 na siya. And ito, parang 160 plus lang siya. So, mas mura. I got also this bulb. Kasi din sa Friendship, guys, meron din yung aisle nila na kaya gustong-gusto ko sa Friendship Kasi meron sila yung aisle ng mga homeware. Tapos, may mga pang ganito electric, ganun. Mga extension, bumbilya, yung mga gagamitin saksakan, ganun. Lahat meron sila doon. So, ito guys, bumili ako ng bumbilya. This is a brand Eco Loom na LED light na 3 watts lang siya. Can last up to 10 years. Totoo kaya to? Kasi napundi yung ilaw ng lampshade ni mama ko. Pero gusto ko sana, yung nilalagay ko doon, dyan sa violet na yan, ang gusto ko sana yellow or warm white. Kaso wala silang LED na warm white. Pag yung hindi kasi LED, mainit siya. Tapos, madali siyang mapundi. So, ito na lang yung binili ko kahit puti na para maganda din kapag nag-film ako dyan, maliwanag pa rin. Lalagay ko guys itong off lotion na overtime. Sabi dito, pang labok siya pero let's try kung nare-repel din niya yung ibang insect. Kasi hindi naman hindi lamok yung kumakagat sa akin. Yung maitim na maliliit na galing daw yun sa bukid. Kasi dito sa likod ng bahay namin, may lote kasi dyan na matalahib na. Kaya yun. Yan, nasugat na nga yung isang paa ko. Ayoko na ipakita sa inyo. Kadiri. Kadiri. Meron din akong kagat dito guys, tong mga to kung napapansin nyo yan. Dito, nag-dry up na sila dito. Nag-dry up na sila kasi yung ginagamit ko na generic na bleaching soap, yun yung feeling ko nagpa-dry. Kasi yun lang naman ang ginagamit ko na sabon. Tapos wala naman akong nilalagay na gamot dito sa ganito ko. So, maganda siya, girl! Naalala ko guys, di pa pala ako nag-lunch. Kaya pala medyo nagugutom na ako. Pero tinatabad pa akong magluto. So, kakain muna ako nitong bida. Para minsanan na ang aking pagkain later ng dinner. Inaantok na ako. Inaantok ako guys kasi before ako balis kanina, kasi nga nangangati nga ako talaga dun sa mga kagat sa akin. May nakita kong diphenhydramine dyan sa dyan sa drawer ko ng mga gamot. So, tinake ko. Tapos kanina nagpapawax ako. Syempre, relaxing yung
environment doon sa loob ng spa. Nantok ako, sabi ko dun sa gumagawa sa akin. Hey guys, so I'm currently editing this video and sabi ko nga sana may pag-giveaway na dun sa first part ng video. So simulan na natin yung pag-giveaway natin. Kasi wala na akong time guys na gumawa ng parang separate na video for the giveaway. So I'm gonna start this giveaway with these two Smith and Crawford na body wash. Meron kayo makukuha na body wash. And then you will also get a body lotion. And then pang travel size na eyeshadow from Sally Girl. And then we got square pops na yung para sa mga ganyan. BB cream, foundation, and ganyan. Kung ano pang gusto nyo. And then meron din tayong organizer dito na parang mga jewelry organizer or pwedeng lalagyan ng underwear and everything. And for the last thing here is this brush set na meron na din siyang pang lash curler. Yan guys, yan yung lahat ng makukuha nyo, and maybe I will just put all the mechanics down below, or siguro you can comment on my Tropicana kasi yung laman ata ng video nito is yung lip tint. So you can comment an emoji on my Tropicana lip tint na photo dun sa dun sa Instagram ko. I will be putting the picture here, or basta makikita nyo yun guys, yun lang yung basta nasa sand na na Tropicana lip tint. And then you can just comment any emoji tapos say done, and then balik kayo sa video na to and comment done lang yun, tapos yung IG username nyo, yun lang guys, and you should be a subscriber as well. And guys, i-check ko guys yung mga nagko-comment ganyan, kasi ayoko na yung mga sumasali. Meron kasi yung iba sumasali na talagang pang giveaway yung mga account nila. So gusto ko yung mananalo talaga is real person talaga, hindi yung mga pang giveaway lang yung tinatrabaho nila sa gusto ko yung ganun lang para may interaction talaga tayo. So yun lang guys, I'll talk to you guys on my next video, and siguro meron ulit tayong giveaway sa next video. Siguro lang, hindi ko pa sure. Basta nandito ako sa bahay habang nag-i-edit, isisingit ko. So yun lang guys, I'll talk to you guys on my next video. Bye!